Hello guys, magandang umaga sa inyong lahat. Ito si Mike Padua at narito ulit tayo sa latest analysis tungkol doon sa binabantayan nating LPA na naging bagyo na po kahapon, si Tropical Depression Dodong. Ito po ay para sa ngayong araw nito ng Sabado hanggang Lunes, Hulyo 15 hanggang 17, 2023. Dito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Naga College Foundation, Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands, Avenue Plaza Hotel, ang lokal na gobyerno ng Naga City, headed by our butihing Honorable Mayor Nelson Legacion, ang ating kagalang-galang na Congressman Gabi Bordado ng ikatlong distrito ng Camarines Sur. At ito na po ngayon ang ating latest update. Umpisa natin yung GrabSat na ginawa natin kahapon. Ito po si 95W na pagkatapos pong tumawid ng Hilagang Luzon via Isabela ay naging ganap na po siyang bagyo pag-exit niya po sa may west coast ng Ilocos Sur, La Union area at binigyan po ng local name as Dodong. Nung naging bagyo po ito via Pag-asa at Japan Meteorological Agency, ang Joint Typhoon Warning Center, ay hindi pa po siya ina-upgrade kahapon. Nanatili po siyang monsoon depression, but ngayong gabi mga 11 p.m., ginawa na po siyang Tropical Depression 4W. Tandaan po ninyo, itong mga 90W hanggang 99W and babalik ulit sa 90W hanggang 99W pa ulit-ulit po yan, cycle. Yan po ang mga tag ID sa mga low pressure systems or tropical disturbances na nagpo-form sa area natin. Pag yan, LPA na yan 95W, okay? Naging bagyo na po yan, papalitan po yan kung ano yung pang-ilan na bagyo for the year. So, naging 4W. Ibig sabihin, pang-apat po siyang tropical cyclone sa W, which means Western Pacific Ocean. Tayo po nasa Western Pacific Basin o Ocean at nandito po sa area po tayo ng Philippine Sea. Okay, nandyan po ang Pilipinas. At kapag may mga bagyo, yan po ang mga tag-ID ng Joint Typhoon Warning Center ng United States. Ang Pilipinas naman, yan po ang mga pangalan, local name, Dodong. At hindi na po tayo nag-issue ng storm watches o advisories since palabas na po siya ng Philippine Air Responsibility. Check out Pag-asa DOST sa latest bulletins. Alam natin may mga storm wind signals pa rin sa Northern Luzon. At itong possible na mag-perform sa may Palau, mag-i-issue po tayong storm watch yan, probably by Monday, kapag mayroon na po siyang activity. At tumataas ang probability, okay? Mag-i-issue tayong storm watch and eventually into advisories. Ito na yung si Dodong ay inaasahan pong lalabas ng Philippine Air Responsibility baka bukas po ng linggo, habang ito po ay nag-organize sa may West Philippine Sea at patuloy po rin magbibigay ng mga malalakas na ulan sa Luzon, lalo na po sa may Metro Manila, western sections po ng Ilocos Region, Zambales, Bataan, at iba-iba pang areas ng Luzon, Mimaropa, Western Visayas, Western Mindanao. Pero for the next few days, wala na pong ulan yan. Yung habagat aalis na po sa Mindanao. Yung western sections na lang, okay, sa Zamboanga Peninsula. At yung monsoon trough ay patuloy pa rin nag-extend dito sa may Philippine Sea. Kaya kahit na nakalabas na ito ng bansa, meron pa rin tayong habagat. Okay? Actually, good news ito sa mga magsasaka dahil kailangan po nila ito. Alam natin na may upcoming El Nino. So, we need more rainfall bago mag-strike po ang El Nino, which is set to be felt mga latter part of 2023, mga Burr months. So, expect magbabawas po by 20 to 30% ang average rainfall, monthly rainfall sa iba't ibang lugar sa Pilipinas. Okay? So, ang makakabigay lang mga ulan natin sa atin, mga LPAs, mga bagyo, yan po ang mga inaasahan natin sa last quarter ng taon. But hopefully sana hindi naman po malalakas para hindi po tayo masyadong madistroso o madadamage. Ang kailangan po natin yung right amount of rainfall lamang. Yan po ang pinipray natin sa buong may kapal. Okay? And then, ano pa?
So, ito pong si Dodong ay may hangin na yun na 45 kph. Kumikilos na yun ng medyo bumagal. 19 kilometros bawat oras na yun. At patuloy pa rin ito mag-enhance ng habagat. Mag-iingat po sa mga possible na mapagbabaha at pagguho ng lupa kapag panahon po ng habagat. Dahil po medyo delikado po yan sa mga buhay natin. Ngayon din po sa may slopes po ng Mayon, alam natin na nagkakaroon po ng ongoing eruption ang Bulkan Mayon. So patuloy pa rin po ang high risk of lahar kapag patuloy po ang mga mabuti. Hindi naman po continuous ang rain. Pasulput-sulput lang every 3 to 6 hours dito po sa Bicol. Ang mahirap kapag whole day ang ulan. Yan po ang magkukos ng pag-iipon po ng mga water along the slopes, and then eventually magiging lahar po siya. Yan po ang mahirap. Hopefully hindi mangyari, and by Monday okay na po ang panahon dito sa Bicol at sa western sections o western coastal waters ng Luzon na lang ang mga ulan-ulan, but all eyes tayo dito sa isa na wala pa na yun. Okay, although nag-issue na po ang JTWC na si 98W po siya dito, cloudless pa lang. Okay, but yung organization mag-develop po yan by Monday or Tuesday. So, babantayin po natin yan. Galing po yan sa lahat ng computer models. So, pag lahat po ay nag-agree na may mag-perform dyan, sureball po yan. May mag-perform po dyan na LPA or even a strong typhoon. Okay? So, ang hangin po ng habagat, 30 to 60 kph. So, mag-ingat po tayo. Ito po yung ating fast animation. So, nakikita po natin ang pag-reorganize na yon sa may west of Luzon. Itong si Bagyong Dodong. At mukhang nagkukuha sa stationary. Actually, nag-reorganize pa talaga siya. Mahirap i-pinpoint kung anong kanyang takbo. But in the next 24 hours, it will move or tatakbo po siya west-northwest patungo po sa Leisure Peninsula. So, yan po ang possible track niya within the next 2 to 3 days. So, patuloy pa rin ang habagat. Ang monsoon trough nag-extend hanggang sa may west of the Marianas o sa may easternmost part ng Philippine Sea. That's why kung nag-extend po ditong monsoon trough, ibig sabihin mas mababa pa rin yung atmospheric pressure dito na magpupul pa rin ng tinatawag nating habagat dito po sa may Bicol and Mimaropa. Okay, so ganyan po yan. Kahit nandito na yung storm, pag nandyan pa rin yung trough, mag-enhance pa rin yan ng bagya kasi very active na yon ang monsoon trough at ang southwest monsoon. Now, ito po yung zoom in satellite animation mula sa windy.com at nakikita po natin dito yung mga may itim na pula. Yan po ang malalakas na ulan, lalo po dito sa area po ng Baguio, Benguet, Dagupan, lalo na kahit po mga ulan as of this time. At dito rin sa area ng Tarlac, nagpe-penetrate, Zambales, Metro Manila, pabugso-bugso. Dito rin sa Bicol, every 3 to 6 hours, may mga dumadaan pong malalakas na ulan. But saglit lamang, umabot ng 3 hanggang 5 minuto. Matagal na po ang 10 minutes. Okay? So, that will be the scenario for the next 2 days hanggang Sunday. Improving weather by Monday and Tuesday. But, again, meron pa po tayong isang babantayan. Ito po yung track ng Joint Typhoon Warning Center. Zoom natin. Since hindi na tayo gumawa ng mga tracking, palabas naman ng ating bansa. So, dito tayo mag-rely. At lalabas po siya ng Philippine Air Responsibility, probably. Dito po yan. Ito kasi yung power line. Pagdating dito, gaganyan siya. At dito. Yan ang power line. Sorry, hindi straight ang line ko. At lalabas po siya ng power Sunday. Then, eventually, magiging typhoon po siya dito. Dito po, typhoon na po siya. Category 1 or 2. 120 hanggang 160 kph. Then, maglalandfall po sa Leisure Peninsula ng Southern China or sa may Northern Hainan. Pagdating po ng Tuesday na po ito. Tuesday morning. Okay. And Japan Meteorological Agency, ganun din binapahiwatig, landfall over Leisure Peninsula by Tuesday. And ito po yung track ng lahat ng global models. Ang window of uncertainty is from Hong Kong up to Hainan Island. So, delikado rin po ang
Vietnam, lalo na po ang Northern Vietnam, Hanoi area. So, expect po may mga possible na mga grabing ulan by Wednesday, pagdaan po dyan ni Dodong. Now, let's take a look now sa wind forecast mula sa European model for the next 3 days. Then, after 3 days, tutok tayo doon sa isang mag-form na si 98W. Bibigay natin sa inyo both yung dalawang models kung saan siya pupunta. Pero, warning lang hindi po ito final. Very uncertain pa rin po itong forecast. Pwede po pong magbago. Less than 20% probability. So, all eyes tayo. Pag pumasok na po tayo sa less than 5 days or less than 3 days, iyan na po ang mataas ang probability. Pag more than 5 days pa, actually this is 8 to 10 day forecast, wala pa yan. Okay? Kahit na kung tatamaan tayo dyan, baka magbago pa yan, baka umakyat pa. Kasi pag panahon ng July, paakyat talagang bagyo dahil po sa orientation ng high pressure, nandito po yan, yung high pressure. So, mostly ang steering environment pa ganyan. Unless na mag-extend yung tinatawag nating high pressure ridge, ang tracking niya mag-shift papuntang Luzon pag ganito. So, we hope and pray na itong ridge ay humina. Okay? So, Saturday afternoon, mamaya, ganyan pa rin ang habagat sa Visayas, Mimaropa, Luzon. Tropical storm na po siya dito, si Dodong. Sunday afternoon, lalabas na siya ng Philippine Air Responsibility, magiging typhoon, approaching south of Hong Kong. Habagat, nandyan pa rin po dahil po yung ridge, ang monsoon trough ay nag-extend dito sa may Philippine Sea. Ito na po si 98W. Monday afternoon, all set to make landfall over Malaysia Peninsula, si Dodong as a typhoon. And then, yung habagat, nag-retreat na po, sumusunod sa circulation ni Dodong. Nakaka-apekto na lamang sa Kalayaan Island Group at ibang areas po ng Spratly Islands. Southwesterly wind flow na lang po dito, mahinang habagat sa Bicol at Visayas at maganda na po ang panahon niyan by Monday. At ito na po, lumalakas si 98W. Now, Tuesday, na-maintain bilang LPA si 98W. Si Dodong magla-landfall na po sa may Northern Vietnam either Tuesday evening or Wednesday. Now, let's shift sa American model. Yan, bagyo siya. Tropical storm or severe tropical storm lang over Palau. So, napaka-aggressive pa rin talaga ang American model. Wala tayong magagawa. It's the most aggressive model pagdating sa pag-develop ng mga weather system. And usually, ang intensity niyan sa actual ay nasa gitna between the American and the European model. So, most likely, baka maging tropical depression nga ito. Although dito, moderate LPA pa lang sa ECMWF. Okay? Let's move to Wednesday. ECMWF, west-northwest, approaching or heading towards Samar Bicol area. Low pressure pa rin, moderate. American model, akit po siya pa norte. Severe tropical storm. Okay? Papasok po siya ng PAR. So, yung Tuesday, nasa labas pa po siya ng PAR. Wednesday, nasa loob na po ng PAR. Ito kung papasok lamang. Balik tayo sa European model. Let's move to Thursday afternoon. Nandiyan na po yung LPA, east of Samar, sa loob ng PAR. Another LPA will form near Hainan. American model, bagyo po siya. Okay? Minsan, masyadong, dahil sobrang aggressive, baka hindi naman po masyadong matuloy yan. Ito naman sa, yung isa, sa may east ng Philippines, magiging typhoon. Pa-north yung galaw niya sa malayo sa Bicol. Balik tayo sa European model. Let's move to Friday, July 21st. Magiging active LPA na po siya, approaching the same path kung saan dumaan si LPA Dodong. LPA kasi siya dito nung dumaan siya a few days ago. And then, malakas na bagyo na po siya. Category 1, 2 na typhoon sa American model. Dito rin, bagyo rin.
European model, Saturday, July 22. Ayan na po. Dumadaan po sa may coastal waters ng Bicol region. Possibility, baka maging tropical storm, tropical depression. American model, malakas na bagyo, category 3. Pero malayo sa Bicol. At yung isang bagyo sa may west of the Philippines, landfall na po sa may danang Vietnam. So, itong mga forecast na ito is highly uncertain pa po. Okay, kasi more than 5 days na po yan. Balik tayo sa European model. Sunday, July 23rd. Dadaan na po siya malapit sa coastal waters ng Bicol region, sa may northern Bicol. Coastal waters po yan. Diyan po siya dadaan. And then, American model ay medyo mataas naman po. Okay. And then, Monday morning, American model, papunta sa may northern Luzon. Samantala, ang European model, landfall po sa Central Luzon. So, ang European model ay medyo nakakatakot kasi landfall po siya sa may Pulilio, Diretsyong Infanta o Baler. Diyan po siya magla-landfall. Monday morning, July 24. So, itong forecast na ito, since 10 days to go, 9 to 10 days to go, ay very uncertain. Hindi pa po yan high probability. Very low probability, so magbabago pa po yan. So, to wrap up ang ating tracking nitong dalawang agencies, ang European model ay dito po siya. Okay? Ang American model ay dito. Dito po siya. Probably dyan po yan. Okay? So, yan po ang tracking. So, the area of uncertainty ay dito sa area na ito. So, it's still a big question mark. Hindi pa natin sure yan kung saan talaga na siya dadaan. Let's hope and pray. Humina yung ridge dito. Ito po yung ridge nyo. Nagka-create po yan ng blocking scenario para hindi siya umakyat. Pag humina yung ridge, ipupush po siya pataas. So, mangyayari na yon. Sana maging ganito ang tracking niya. Para all safe ang Pilipinas. Habagat na lamang po ang bibigay ng much needed rainfall sa dams at agricultural farmlands ng Pinas. Okay, so pray lang tayo na sana mag-record itong si soon to be Egay. Yan po ang magiging next name ng Pag-asa. Si 98W na LPA pa rin as of this time. Ito naman po yung rain forecast. At all the way hanggang Sunday, patuloy pa rin yung epekto ng habagat. Buong parte ng Pilipinas. Monday, yun pa rin. Hapon-hapon sa Luzon. Hanggang Tuesday. Yan, although sa Tuesday, papalitan po in localized thunderstorms from habagat. Although ang habagat kasi may mga localized thunderstorms pa rin. So, ganun po ang mga mangyayari sa mga susunod na 3 hanggang 4 na araw. Okay? So, we'll see you again on Monday to give you the very latest on the exiting Dodong and the possible approach of Egay. So, babantayin po natin yung isa, si Egay, kung ano yung magiging tracking niya. Since papalapit na po tayo sa pinakamaraming buwan ng mga formation ng mga bagyo, which is August. So, let's hope na walang tamaan na areas sa Pilipinas. Again, ito si Mike Padua saying happy weekend to all. Good night. Good morning na pa lang. Stay safe always. Be #weatherwiser. And thank you so much for watching our channel. Don't forget to subscribe para updated po kayo sa pinaka-latest na feed natin sa YouTube at sa Facebook. Just mabalos at God bless po sa inyong lahat.